What's up guys, Suwa here at sa video na ito papakita ko sa inyo paano magpalit ng manual transmission gear oil sa first gen Toyota Innova manual. Simulan na natin. Unang-una, kunin ang owner's manual. Pumunta sa specification section at tignan kung ilang litro ng langis ang kailangan mo. Para sa mga 1TR-FE at 2KD FTV or diesel engines, 2.2 liters ang kailangan. So, bumili ka ng 3 liters para may extra ka pa. Bukod doon, tignan kung anong API grade at viscosity ang kailangan. Ito naman ang mga kagamitan na kailangan. So, unang-una ang 24mm socket o wrench, tapos ang ratchet, pump ng manual transmission gear oil. So, bale 2.2 liters ang magagamit. Pangsalo ng gear oil at funnel. Teflon tape kung walang crush washer. Basahan. Tapos flashlight pero optional lang naman. Jack stands para sa kaligtasan. Prefer ko 4 para mapantay mo ang sasakyan. Siyempre ang jack at ang pangsapin. Pagkatapos, pwede na tayong magsimula. Oo nga po pala, kailangan pantay o nasa patag na lugar ang sasakyan. Ito po ang magiging basehan natin mamaya kung nasa tamang level na ang langis. Okay, so i-jack up muna ang sasakyan. Pwede mong i-jack sa cross member na nasa ilalim ng makina o sa frame mismo. Pagkatapos ay ilagay ang mga jack stands at siguraduhin di aalog ang sasakyan. Pagkatapos, hanapin naman ang filler plug at drain plug ng transmission. Kung titignan nyo po dito, iyan po ang filler plug at ang nasa baba naman po ay ang drain plug. Paalala lamang, siguraduhin mabubuksan mo muna ang filler plug bago mo i-drain ang manual transmission gear oil. Kasi kung tinanggal mo na ang drain plug at hindi mo mabuksan ang filler plug, hindi mo na ito malalagyan ng langis. So tulad nga po ng sabi ko kanina, unahin muna ang filler bolt. Para matanggal ang filler bolt, gamitan ito ng 24mm socket wrench. Pagkatapos, ilagay ang pangsalo ng langis sa tapat ng drain bolt at gamit pa rin ang 24mm socket wrench, tanggalin ang drain bolt. Kung makikita nyo po, magnetic ang dulo ng drain bolt. So kung wala naman po malalaking piraso ng bakal dito, okay pa po ang iyong transmission. Kasama ko nga po pala ang kaibigan kong si Harry, mayayain po siya at kahit umalis na, so balik na tayo sa transmission. Dahil dalawa lang po ang aking jack stands, ibababa ko na po ang sasakyan upang madrain lahat ng langis. Kapag wala nang tumutulo, kunin ang drain bolt at linisin ito ng maigi. Pagkatapos, lagyan ito ng Teflon tape kung wala kang bagong crush washer. So babalutan lang po yung lumang washer at okay na. Ikabit na muli ang drain bolt at kapag umigpit na ito, higpitan mo pa ng kaunti. Pagkatapos, kunin ang pump at langis at simulan na nating lagyan ang transmission. Kapag may tumutulo na po, ibig sabihin po niya nasa tamang level na ang langis. So pwede na pong ikabit ang filler bolt pero siguraduhin lang po na malinis na at may teflon o washer na ang filler bolt bago ito ikabit. Pagkatapos, higpitan ang filler bolt. Ngayon naman po, tingnan natin kung may tatagas. At kung okay na lahat, huwag kalimutang i-dispose ng maayos ang pinaggamitang langis. Pwede mo itong dalhin sa recycling centers o ibenta sa mga bumibili ng used oils. So ayun po ganun po magpalit ng manual transmission gear oil sa first gen Toyota Innova at halos pares lang din po ito sa kahit anong manual na sasakyan. So if nakatulong po itong video na to, huwag nyo pong kalimutang i-like at i-share at kung hindi ka pa nagsasubscribe, i-click mo na yung subscribe button sa baba o itong bilog sa gitna para updated ka sa mga bagong video. So maraming salamat po at hanggang sa muli!